Hello! Magandang tanghali po sa inyo lahat. Ikot madamot kain. So, what's up? Ano ba? Kain po tayo. Yan. Kagoong. Manda. Bilis. And kortang ano. Siyempre, meron po ng dessert. Siyempre, kamay-kamay. Para masarap ang kain. Siyempre, ilalim natin ang dilis. Sausaw sa suka. Nga pala. Shout out sa nag-sponsor ng aking ulam. Mangga. With bagoong. Unang subo. At yung mangga pala. Hawsa sa bagoong. Ha? Namit talaga yung mangga. Ha? Ha? Bagoong. Nga. Talong. Hausa-hausa. Bagoong. Saka sa suka. Ngap. Magkamay. Late lunch na po ako kasi kita po kami ng aking friend. Ang ulamin ng mangga saka bagoong hakanin. Asim. Hap. Hap. Medyo mainit na po dito ngayon sa Japan. Kaya umatake na naman ng mga allergy nila, pati ako. At Harap lang ng dilis, no? Tapos tama pa yung talong sa bagoong. At tapos
naputol. Continue ang lamon. Talaga ng pagkain Pinoy. Alam nyo guys, mga apprentice, huwag nyo pong mamaliitin ang maliit na dilis. Kasi marami po itong calcium. Diba? So, ayan. So, tapos na po akong kumain. Shout out sa aking mga kapamilya, aking mga friends dito sa Japan, ang aking sister at bayaw na nasa Amerika, syempre, lahat ng mga kaibigan ko, kapamilya, kapitbahay. Shout out sa inyong lahat, kay Madam Pe, at ingat po tayong lahat. God bless all. Shout out din Mars. O yan, tapos na kumain. Thank you, Lord. Babus. See you on my next vlog.